Guys, what's up sa inyo mga kulisap? So ito, dito tayo ngayon. Ito yung MSI ko dati. And ayan, naka-stock pipe siya. So stock pipe. Tapos nakalukay ko to. Yan, which is open pipe. Tingnan natin yung bunganga kung gaano kalaki. Ayan, laki ng bunganga niya, no? Maingay yan. So gawa to ng Judd Racing. Okay, Judd Racing. Dati pa to, kailangan lang siyang i-refiber kasi may something siya. Pero tatry muna natin, no? Pero bago natin ilagay dyan sa MSI, lilinisin muna natin. Alright. So dito muna natin siya. Racing pipe. Sige na, buga mo natin. Buga mo yung pinaka-tip para matanggal yung sticker. Mabilis talaga madinis no, pag meron kang uy, baka malaglag. Pressure washer. Samahan ka sa kamay niya, masakit yan. Samahan ka sa kamay niya, masakit yan. Sa adval nito. Laging mo talaga bright ka. Alam mo ha. Dugo. So kahit madumi siya guys, yung loob guys, huwag yung bubugahan yan kasi may fiber yan sa loob eh. Then sakit no. Ito lilihain natin yung mga kalawang no. Kasi ang tagal niyang natambay. Ayan. Makapal naman siya kaya okay lang naman siyang lihain. 100 yung gamit naming grip no. 100 yung grip. Tapos kung medyo gumaspang siya, pwede nyo siyang i-250 hanggang 300 para kuminis. Pwede nyo siyang metal polish actually para kuminis. Pero kasi pipe naman yan guys eh. Kaya okay lang yan kung hindi nyo napakintapit. Basta bugahan na lang natin sila ng ang tawag doon, high temp na pintura. Ayan. So high temp na mga matte black. Para hindi siya kalawangin no. Okay. Pero ngayon restore muna natin siya. Tanggalin yung mga kalawang. Ayun, dapat kalawang. Yan, importante yan sa head. Malinis dapat yung head. Sa head kasi yan eh. So yung version pala neto kay Judd, dati pa to Evo 3. Yun, Evo 3. Hindi siya helmet ha. Tanggalin na natin yung pipe stock. Sound check natin tong stock, no? Masabihin nyo, dinadaya namin kayo. Lakas ah. Okay na. So yun yung stock, no? So head, no? Ingatan nyo lang wag mabilog, no? Dahan-dahan. Ito, iningatan lang namin. Ayun na, babaklasin na. Yan, alright. So yan yung stock. Parang di mo naman yan niliha. Ngayon kakabit natin to. Power pipe ang tawag dyan ni Judd Racing. So check lang natin. Tapos kung kailangan ng refiber, edi i-refiber natin. Alright. Swak yan pre, pang MSI tsaka MIUI yan eh. Alright, sound check. High mount eh, no? High mount talaga yan, nakaganyan yan. Pero hindi ko pinasobra. Pwede ko nga ano eh, naka high mount siya, ibig sabihin ng tropa natin na medyo nakataas siya, no? Kasi yung stock naka straight eh. Yan kasi medyo naka-up siya. Pinatama ko lang yan, no? Tingnan mo, naka ano siya, proportion siya sa puwitan, no? Kasi pwede pa siyang ipataas. Sasabi ko isakto mo na lang. Pag mapuputol yung ano dyan, yung tornilyo. Oh, yun nga yung sabi ko kanina. Baba makina to kasi papaispatan to sa ano eh. Oh. Machine shop. Pero may mga magaling gumawa niyan. Hindi na kailangan ibaba makina. Yan, titirahin na nakalagay. Oo. So ingatan nyo yun guys, no? Ayan, nakabit na ng tropa natin. Sound check na ba? Excited na ako eh. Ano kasi yan, luma na yan guys. May kalansing yan ng onte. Kailangan siya ng refiber. May kailangan, parang may uga sa loob. Konti na yung fiber niya. Pag power pipe talaga kasi, ganun yung problema niya. Kailangan i-refiber na. So, papa-refiber niya yan. Pero, at least for the meantime, magagamit niya. Naka-open pipe na siya. Kasi sa lugar nila, hindi naman bawal ang naka-open pipe. So, game guys, moment of truth. Sound check natin kung okay pa siya, no? Tagal na yan, 2016 pa yan. Ano na ngayon, 2022. Gunggong ka! Sungaw. Anong sungaw? Hindi yan sungaw. Okay. Alright, di ba? Ang ganda niya, hindi siya masyadong masakit sa tenga, buong-buo yung tunog, di ba? Yan ang Judd pipe, no?
JAD power pipe yan. Hey, o dito tayo. Dapat naka-headset kayo. O, headset kayo guys para mas maganda yung tunog. Bomba mo. Hindi matagal. So yun po yung JAD pipe, power pipe ko. Evo 3. Okay.